sharer. Ayan, so pakinggan natin ang story naman ng kanyang buhay. Ayan, palakpakan niyo po. Wala pong iba kundi si Miss Robbie Rose Avales. Wonderful morning po sa lahat ng nandiyan na nanonood. Ako po si Mrs. Robbie Rose Avales, 39 years old. Housewife po ni Mr. Angelito Avales po from Bagusilang, Caloocan City. So, may apat po ako na anak. Panganay ko po is 18 years old, 15, 13, and 5 years old po. So, nag-join po kami dito sa Health Wealth September 20, 2010. Ngayon, mag-10 years na po ako, isang dekada na po kami dito sa company natin na napakagandang, merong produkto na napakaganda mabisa na kung saan dito na po ako gumaling sa mga cyst ko sa breast, sa mga irregular menstruation ko, sa mga allergies ko. So halos, di ba, ang problema ng talagang normal na katawan ng tao is nandito rin po sa akin. So yun, thankful ako kay God dahil na-introduce sa pamilya ko to. Hindi nga po sana ako makikinig kay Brother George Merilo noon dahil wala kaming pera. Ang ginawa niya, iniwan niya yung 7 bote sa bahay. Wala ako sa bahay eh. Nag-asikaso ko ng mga papeles ko para abroad nga. Para nga makaipon at ipagamot yung sarili ko. So, yung time na yon, ang asawa ko yung kausap niya, iniwan niya yung 7 bote sa bahay. So, nagalit ako konti sa asawa ko. Sabi ko, saan tayo kukuha na pambayad dyan? Eh, ito na nga yung inaasikaso ko para naman magkaroon tayo ng pag-asa na mapagamot yung sarili ko. Dahil nga, hindi kasi ako mahilig na uminom ng mga synthetic medicine. Hindi ako ganun eh, na konting kibot lang, doktor. Hindi ako ganun. Mas sanay ako sa mga herbal. Pero, yun nga, ang ginawa nga ng asawa ko, dahil nga nagre-reklamo ako sa kanya, kung kailan masarap yung tulog mo, masarap yung pahinga mo sa gabi, kumikirot kasi yung mga breast ko, super kirot. Pag kinakba ko, yung mga, alam mo yung gamunggo or gamais na nakalalaki na natunaw yun sa 2 bote ng green barley. Alam niyo po yun, na ganun nangyari sa akin. Thankful ako dahil dito sa 2 bote na rin na ininom ko sa loob ng 2 linggo. Talagang ayan. Talagang ayun, na-relief po yung mga pain sa breast ko na nawala po talaga. Hanggat sa tuloy-tuloy yung pag-inom ko sa pag-take ko, as in super nakatulong talaga sa akin. After that na nakainom ako ng 2 bottles na yon, naka-decide ako sabi ko sa asawa ko, bakit hindi natin to gawing negosyo or hanap buhay? Ibahin mo na yung linya mo, kumbaga, sabi ko sa kanya, kasi technician nga po siya. Sa loob ng 15 years na pagka-technician niya, wala pa rin, nakikita niya. Hanggat sa bumaghapon lang din yung ano niya, yung kinikita niya, doon lang din napupunta. At once na nagkasakit yung panganay ko, doon lang din napupunta yung pera niya, yung kinikita niya. So wala talaga nagiging savings. Yun, naka-decide kami na magtulungan kami dito sa ganitong trabaho. Yun yung ginawa namin. Nag-attend ng seminar, na trainings. Ayan, natuto sa lahat ng kung ano yung tinuro ng mga speakers sa opisina ng HealthWell. So, ayan. Tapos nyan, ito na po yung gross income ko sa loob ng 10 years, sa loob ng isang dekada. So, ang total ko is, ayan, wow, ang laki naman pala. Ngayon ko lang nalaman. Opo, ngayon ko lang nalaman. 2 million. More than 2 million po. Oh, housewife lang po ako sa 4 na anak po.
bahay lang po ako kung sino lang po yung tumawag ng mga friend ko magpapa-deliver ng produkto. Yan lang po yung ginawa ko. Kumita na pala ako ng ganito. Eh sino po yung mas masipag pa sa akin, di ba? Di mas more than po yung makikita niyo ng ganito. Dahil naku po, palakpakan na po natin ang health wealth. Grabe, di ba? So ako ngayon, hindi lang po yung bahay na yan. Ang dati ay sari-sari store lang naman po yung nandiyan. Ayan po ngayon, third floor na po siya. Diba? Hindi lang po ako ang kumikita dyan, kundi pati rin po ang asawa ko at yung panganay ko. Ayan, so pati mga anak nyo po, pwede rin po ninyo ipa-member po rito sa company natin. O, asan ka pa? Asa ka pa? Diba? Ayan. So, ayan. Talagang biyaya talaga ng Lord, no? Hanggat ang puso mo ay mahilig tumulong, umunawa sa lahat ng bagay na kung saan, kung sino yung nangangailangan, pwede mong tulungan. Bakit hindi ibigay ni Lord sa iyo yung blessing na kailangan mo sa pamilya mo, di ba? So, ayan yun. Yan yung pangarap namin mag-asawa. Nakakapag-travel din kami na kung kailan na namin ini-schedule yung travel namin, pwede. Anytime talaga. Yung nung time pa yun na pwede pang mag-biyahe. Pero sa ngayon, hindi na eh, di ba? Lockdown lagi lahat sa lahat ng lugar. So, ayan. Yung pamilya ko po, ang saya-saya. Sabi nga ng mga anak ko, nung nakasakay na kami ng airplane, ang inay nila sa loob. Sabi ko sa'yo, sabi na sa akin, Mama, hala, nakarating na ako ng layat. Diba? Ang saya sa pakiramdam na bilang magulang, makarinig ka ng ganong kasayahan sa mga anak mo. So, ganon. Bakit hindi naman natin gawin kung ano yung karapat-dapat na kailangan nating itulong sa mga nangangailangan ng ating kapwa? Ibigay natin yun. Manahimik tayo sa bahay eh, kung talagang ang cellphone mo naman naka-online palagi, gamitin na natin yan. I-alok na natin kung ano yung pwede natin i-alok sa mga hopeless na hindi na akala nila hindi na gumagaling. Talaga nakakatulong tayo dito. Alam niyo po yon. So, ayan. Everyday lang po tayo, pwede tayong sumali dito, umatin sa webinar na to. Matututo tayo at dalawang run po ay talaga isi-share na rin po natin to ng kusa. Diba? Yun lang po. May iwan po ako dito sa inyo ng isang kataga. Kasi ito po yung paniwala ko eh, lalo na kami mag-asawa. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Yun lang. Happy day! Happy, happy, happy day! Thank you so much!